ang top secret mo? Meron kasi akong pinakilala sa parents ko. Siya yung kauna-unahang girl na pinakalala ko sa parents ko. But it turned out hindi naman siya yung official na girlfriend. So parang nagulat sila kasi that was the first na girl na pinakilala ko sa kanila. Yung parents ko kasi medyo mataas yung standards dun sa quality ng babae na gusto nila makilala sa girlfriend ko. Nakilala ko lang siya sa Facebook. Ang awkward lang kasi parang that was pandemic. Actually, si girl is well-profiled naman kasi she's working for a private company, CPA. By that time, parang hindi pa siya ready that time. May question ako, babaero ka ba? Ba't ka tumawa? Medyo, oo. Ang masaklap lang is, nung mismong birthday ko, dapat lalabas kami. Parang hindi ko alam kung may problema lang si girl that time. Basta parang feeling ko nag-ghost niya ako nung mismong birthday ko. Tapos after nung mismong birthday ko, kasi hindi na niya ako nire-reply. Akala ko yung top secret ng caller natin kagabi, may babae siyang ipinakilala sa magulang niya na hindi naman niya girlfriend, tapos may girlfriend talaga siya. Akala ko yun yung top secret niya. Pero hindi pala. Wala naman pala talaga siyang official na girlfriend. It's just that for so long, never siyang nagpakilala ng dinidate niya o ng girlfriend niya sa family niya. Kung tutuusin yung ganong klaseng top secret, parang hindi naman talaga siya secret, no? Pero naramdaman ko kagabi na kailangan ng kausap ng caller natin kagabi. Kaya I entertained him. At naintindihan ko yung pinagdaraanan niya. Yung tipong single ka, tapos akala mo okay lang yung happy-happy ka, date ka lang ng date, tikim lang ng tikim. Ng pagkain. Tikim ng pagkain. Ito naman. Inom ka lang ng inom. Ng kung anong pwedeng mainom. Tapos mamulutan ka. Ng kainuman. Ay, hindi. Hindi pala kainuman yung pinupulutan. Sorry. Inom ka ng inom. Tapos mamulutan ka. Hangout lang kasama ang mga kaibigan o minsan yung mga taong natatagpuan mo sa agos ng buhay. Pero pagdating mo ng bahay, parang makakaramdam ka ng lungkot. Makakaramdam ka ng emptiness. Bakit? Kasi parang may kulang. Yung tipong kapag nag-chat ka sa mga kaibigan mo, na tara, labas tayo. Pass daw. Hindi pwede kasi may lakad sila kasama ang minamahal sa buhay, pamilya, o partner in life. Tapos ikaw, ayun, happy-happy lang. Nakatingin sa apat na sulok ng bahay. Nagtatanong sa sarili kung meron pa rin bang darating na katuwang ko sa buhay. Kabisyo kapit lang. Sabi nga, good things come to those who wait. The best thing is yet to come. Or the best is yet to come. O basta kung ano man English nun. So yun lang kabisyo. Kapit lang, magantay ka lang, gawa ka rin ng paraan, landi-landi rin pag may time, at kapag natagpuan mo na ang iyong dawan, wag mo nang pakawalan. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magsasama ngayong
Gabing Itetchua. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayon, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Sa sobrang bored ko sa buhay, yung mga lalaking nasa 30s to 40s, pinapatulan ko ng sabay-sabay. Ay, sana all kayang mag-multitask. Do you want baby kisses? Ay! Try mo kasi mag-iwan ka ng jacket mo o sweater. Or smoke and drink. If you know what I mean. Oh, yung mga hindi nakakaalam dun sa mga pinagsabi ko. Magsalamin kasi kayo ng maigi para nababasa ninyo. Dapat 2020 yung vision ninyo. Tsaka para sa lahat ng mga mag-i-screenshot dyan, kung gagawa kayo ng story, siguraduhin ninyo na hanggang 3 lang o 4 yung nandun sa mismong story ninyo ng screenshot para nababasa naman ang lahat, diba? Hindi lahat po 2020 yung vision. Anyway, kabisyo, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling nyo po si DJ Rocky Terra at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!